Bike check. 29er Enduro race bike. 2021 Firebird 29 5-watt cycles. Guys, what's up? This is TQ Moto and medyo natagalan po ako ng pag-upload ng mga content dahil naging busy and nagkaroon po ng mga injuries. So I'm back and I'm healthy, and ito yung bago kong vlog for this 2021. This is umpisahan ko na pagpapakita sa inyo nitong aking bagong 29er na mountain bike. So panoodin nyo. Ito ang isa sa mga masasarap na gawin sa mountain biking, ang trail riding. Kalimitan sa features ng mga trails dito sa Pilipinas merong mga jumps and drops. Parang napakadelikado kung titingnan nyo, di po ba? Pero pwede naman itong maging safe kung alam mo yung mga proper basics, then magsusot ka ng proper gear and of course yung proper equipment like this mountain bike na ipapakita ko sa inyo ngayon. This bike is a 29er full suspension mountain bike na talagang dinesign for enduro racing. So itong bike na ito from 5-watt cycles ay isa sa mga high-end or mamahaling brand pagdating sa mga mountain bike. Save! Ha? Ano na? Tapos ka. Tumampas yung tuwit mo. Saan? Gumano na. Oo nga. But marunong nagbubulanse. Akala ko yung Kaya ko lang dito. So munti ka na tayo doon. So mabalik tayo dito sa bike na to. Galing US, pinadala dito sa akin via air cargo, which took 3 months bago dumating. Well worth the wait. Ito check na natin yung bike.
Itong bike na to ay galing pa sa US, gift sa akin ng mom ko. Oh. So from US, isinip niya dito. So it took 3 months bago makadating. Usually yung mga air cargo 1 month lang siya, pero ito inabot ko ng 3 months kasi na-random check siya ng custom. Umpisahan natin yung bike check natin sa frame niya. So yung frame niya, ang material ay carbon fiber. Yung size nga pala ng frame ko ay large. 162mm ng DW Link suspension. Yung nakamount na rear shock ay galing sa Fox. So 2021 Fox Factory Float X2, 162mm travel niya. Ang bike din na to ay meron siyang adjustable na geometry dyan sa flip chip na yan. So pwede mo siyang going high and or gusto mong low. So pagka naka-high yung setting niya, tumataas yung BB niya ng ilang millimeters. Ang frame ng bike na ito ay protected siya ng skin from ride wrap. Tailored kit para yung buong frame ng bike nakarap talaga ng ng bike skin. Protected siya. Before ko siya ma-receive, nag-order na agad ako sa ride wrap ng bike skin. So before ko siya i-ride, syempre protected na siya ng bike skin. So wala pa naman siya, hindi pa naman ako sumisemplang sawa ng doon. Yung frame niya ay internal na rin, internal routing yung cable. Then meron siyang protection din dito. Meron na din siyang chain guide. Fork naman natin ay Fox Factory 38, 29-inch, 44mm offset grip 2 with 170mm ng travel. Punta naman tayo sa cockpit. So napalitan ko na bali yung yung cockpit niya. Yung stock cockpit niya is, yung stem niya is from, ang branding ay Pivot. So yung Pivot Phoenix. Pati yung handlebar niya Pivot din. Ang rise niya ay 20 ang rise. Then yung stem niya dati ay 45mm. So ngayon ang nakasetup na dito sa aking cockpit ay yung nagpalit na ako ng 35mm na copper head from Daiti component, race components. Then yung gamit ko na handlebar ay from box component naman, made in Germany yan. Box 1. So carbon fiber din siya. Saddle pinalitan ko na din. Ang pinalit ko ito yung SDG na radar. Brake set na tayo. So ang brake set niya ay Diore na XT na quad pistons. So naka 4-pot siya. So yung lever niya adjustable. Brake rotor niya ay Shimano din na Ice Technology. Ano din siya, XT din siya. Front brake niya 203 yung size na rotor niya.
So yung rear brakes niya, ganun din, XT din, adjustable din yung lever. Yung rotor naman niya sa likod ay 180mm lang yung laki. So naka-I-stack din siya na XT. Yung drivetrain naman niya ay ano siya, mix. Yung shifter niya ay Jore na XT. Ang crankset niya ay Jore din na XT. Ang rear derailleur niya ay Shimano XTR. So ito yung pinakamataas na spec ng Shimano. So yung pedal ko nga pala eh ano, 1-up na oil slick. Factory transfer din siya, yung dropper post naman. Lever switch niya. Then ang cassette naman, Shimano XT na 1051. Yung wheelset naman na nakalagay dito ay galing sa DT Swiss M1700. Then yung hub niya yung 350 36T star ratchet. So yung rims niya ang lapad 30mm. So ang front niya ay 15 by 110mm na boost. Tapos yung tires naman natin ay sa front ay naka Maxxis Assegai ako na 29-inch 2.5. Then yung rear ko ay Maxxis Minion DHR 2 29-inch by 2.4-inch. So, ang model nga pala ng bike na to ay, ang build niya ay Pro XT XTR. So, nagkakahalaga siya ng $7,399. Plus yung shipping, so inabot siya ng kulang-kulang $8,000. So, napakamahal ng bike na to. Yun guys, yun lang. And this is my new bike. So, mga susunod dito, puro mga ride na yung magiging vlog natin. So medyo matagal-tagal din tayo hindi nakagawa ng content. So ito yung pinaka-unang content ko sa ngayong year 2021. So isa na lang ang kulang, testingin natin. Tara.